Morning! Yan na yung resulta mga kagwang. Mga kagwang, welcome to my channel. Good morning mga kagwang. Samahan niyo ako mga kagwang. Morning! Good morning! Start na ang tiyat, mga kagwang. Kasya no? Kasya. Oh. Sige. Sige. Okay. Oh, yun. Jump. Uy, may dala kami tubig. Oh, salamat ha. Salamat. Mga kagwang, baga lang kami ngayon mga kagwang mag parasailing at saka yung helmet.
light vest. Light vest. Diyan na. May drop. Drop tayo. Dito po. Oh, diyan na. Ganda. Okay, dandahan. Okay. Your tip, and what's your height? Okay. Helmet muna kami mga helmet driving. Sa ano? Ready na. Okay. Tingnan mo yung palo para maglagay lang yung kamay. Kaya malakas. Oo. Kahit napaka-extra sa lumpastan. Para extra floater ba? Akong swimming trunk na, babe. Akong swimming trunk, ready. O, di ba ko? Extra floater ko no, sa lumpas kayo no? Tama lagi ko.
tayo mga ano yan. Number. Yan. Saan ako na lang, okay? Okay. Okay, okay lang din. Dito lang sir, yung hawak, wag ka na, baka may ipin ko. Sige, sige, sige. Wag dito sa dito sa. Okay. Sige, sige. Okay, okay. Kuya! Mama! Papa! Mga kagwang, lakas ng hangin oh, natanggal yung buko. Tagalog Globe ni Pakay. magpadala box. Dapat magpadala box. Magpadala
Masaya mo guys na dapat kami sa dati. Kaya mga lahi-lahi na bata. Bandik. Lipad, Darna! Lipad! Lipad, Darna! Done! That's good! I'm flying! Woo! Done mga kagwang. Wag sa clip! Good! Nagluka, dami mga kagwang. Tingin yung hangin. Sarap na matulog mga kagwang. Koy! Tantani mo kayo na! Maminok at saka si Kuya Tan. Transfer. Happy kung sila no? Real as in! Dan mga kagwang. Done parasailing and a helmet. The helmet. Thank you for watching mga kagwang.
mo yung magbigay sila din dito. Jump! Dali mo sa unahan ko. Let's go. Di ba tatanong ko itong ice cream na ko ano? Ito, fried ice cream na gano'n, oo. Napaya sila yung malusin. Kaya hindi yung 54.40. Mga kagwang, lunch muna kami. Nagutom na. Ano kami? Budol. This is the Tide Hotel. Ayun. Okay. Ito po mama. Okay. Okay, salamat ha. Slowly na ika. Wash your hands, ha? Hi. Dito. Good job. Good job. Cute. Uy, adobo. Oh my gosh, that's adobo. That's favorite. My favorite. What? Because I'm my favorite. Yeah. Shrimps. Oh my gosh. Wow. Yun na yung fried o pinakamot slice. Pinabog ko. Ako allergy. You wash your hands na fried cake. Ali, wash na mo. Dad, wash your hands. Laing. Okay.
Kainan na mga kagwang. Sige mga kagwang. Mga kagwang, katapos lang namin mag-lunch. Ito na yung resulta. Oh. Yan na yung resulta mga kagwang. Mga kagwang, we're done. Pahinga muna mga kagwang. Busog kayo ang mga kagwang. Nandito kami ngayon sa Bimol mga kagwang. Oh, Mark. No. The butterfly is getting some nectar from the bee. So for the easiest and hassle-free transactions, so while you are transacting or you're having your transaction through the new Easy Hub, we would like to give you some of our exclusive songs here for today. Aling kami na And tell me, just what you want me to be. And one is, and boom, you're the only one for me. So please tell me why won't you come around no more? 'Cause right now I cry outside the door. All we head is told, just takes a little bit of this, a little bit of that. It started with a kiss, a little right to there, a little bit of laughs, a little bit of pain. Until the night, everybody's feeling warm and bright.
Tangas Luma mga kagwang. Wow, Langgi. You wanna go sa beach? Wow! Wow! Is that like a Starfish? starfish? Sorry ako tumalak. Shout out kay Daddy. Daddy, san ka? Ba't di ka si Mama, Daddy? Daddy! Is the water cold? Ano? Thank you for watching mga kagwang.